Mathinik, my idol. Saan tayo ngayon, boss? Anywhere, boss. Ah? Anywhere. Anywhere? Saan tayo? Anywhere? Doon tayo. Alright. At yung barangay po, nawaray, tadya daycare center na San Julian, ay nagawaan niya. Good morning, mga boss. Medyo lowbat pa ako ah. Hindi kasi ako naligo. Medyo puwet kasi, launa na ako natulog. Tapos gumising ng 6. Bitin yung tulog. Anyway, kasama ko nga pala si Mathinik. Galing kami Dagupan. Going kami ngayon sa San Fabian, sa favorite naming Inmalog. Kasi itong Inmalog pinakamalapit sa Dagupan, mga boss. Kaya madalas dito kami naglalaro every weekdays. Kaya kumbaga dito kami nagpa-practice bago sumabak sa Sunday trail, weekend trail. Pero ito si Mathinik, iba na to eh. Naging training ground nito, doon kinainsyong eh. Ibang klase itong batang to, may future. By the way, pinsan niya pala ni Burnok to ha. Kaya it runs in the blood. Ito si Mathinik, ano eh, I think wala pang 3 months na naglalaro to. Pero grabe, ang laki ng improvement. Inaraw-araw ba naman yung insyong eh. Tsaka syempre magaling magturo yung mga team Bangis. Shout out sa team Bangis. Okay, bili mo lang akong tubig. Morning. Bumagsak mag-isa. Okay, thank you. Alright. Good morning, madam. Good morning. Sino yung baby yan? Ay, pamangkin mo. Magmami kami, dalawa. Yung special na masarap na mami ng 7M's Mamihan, your homemade happiness. Tropa namin dito sa taas ng San Fabian. Wow, may pakanta-kanta ka pa. Dapat na gawin. Mukhang solve ka na naman ah. Sarap. Thank you po. Yan, special dito sa San Fabian. Binabalik-balikan. Diba? Ang mami na wala stick with coffee. Kopi ko blanca siya, pero ang baso is Nescafe. Patay tayo dyan. Good morning, Idol Richard. Hi, Sir Jason. Kain na po. Joe Vlog. Thank you po. Joe Vlog ba tama? Joe Vlog. Joe Joe TV. J-O-T-V. Salamat. Miss you, Papa Jason. I miss you too, brother. Ano sila eh, nag-Halo. High altitude, low opening. Wow. Woo, sarap man. Ang Sir Dax. Kasi nga, trip mo sumampara pare ha. Halikas ko lang ba? Yes po. Pero asalim la. Oo. Minsan lang. Solom? O wala partner mo? Solo. Solo? Solo. Sito? Di mabuhay ka mula? Katon. Pucha, kaya pala yan like mo. Laway-laway yan eh, pagka kami tumato. Seryoso, Richard? Yes po. Forward ko sa'yo yung video. Paano tayo practice to man eh? Wala nga eh. Kaya ito, magpapaturo ko kay Sir Dax. Tsaka timaboy! Ha? Oo. Totoo. Wala may mbapalay. Sige naman. Suportado dyan. Kamay, oy! Okay. That's good.
Yun oh. Yun oh, sarap oh. Pag magaan ang motor. Gaano mo to, no? Oo. Mas magkaan pa siguro yan dito. Ilang kilos yan? Parang bisikleta 9 kilo sa Ha? Ilan? 90. Putang ina, ang gaan. Oh, less than 90 yan. Ako, ito, 110 pa to eh. Bangintan eh. Kita na plug. Ang kulad jazz. Ay sa bagay, kimulata na yun. Gapulamay kin. Yun oh. Yung CD nilubog oh. Normal. Ba't ka nagagel sir? Sobrang dulas po mga kaibigan. Ayun ang hirap. Hindi natin maagit yung tatlong suso. Next time yun, next time. Medyo mali yung ano, timing. Dulas eh. Sirain ko dito pare. Okay na ba? Tatanggal yan. Okay. Anong tools ang kailangan yan? Mais siguro. Natulot mo yan eh. Yun. Okay, madulas ngayon dito sa Dirty Ice Cream with Sir Dax. Yun oh. Balik. Medyo napalaban tayo nung first sa Dirty Ice Cream tulad nung dati. Mamasa-masa. Boss, morning. Wow, putik. Okay, we're going to Aragon. Grabe, sobrang dulas. Pati itong semento. Good luck, medyo matagal-tagal tayo hindi nagmadi trail eh. Kaya medyo bumagal ang pacing. Alam mo na, safety first. Importante, enjoyin yung ride. May tools ka? May tools ka? Ah, sige. Hindi alam ko yun. Hindi, kinakina ako hawak ng motor mo. Sige. Iba na naman yun. Iba pa yung sa atin yung winala mo.
Di ba may nawala ka rin? Yan maabot ka. Ay, ako rin. Oh, yun tayo dito. Isang set yun. US Isang set yun. US na rin na... Di ba alit may natulungan kang taga dito. Di ba? Okay na yun. Tulad siguro, Philip. Pila kita ko Philip. Ano pa pangalan to? bagong handlebar mga boss. Ano daw? Letter P. Starts with letter P. Anong sagot mo? Pot bar. Putang ina talagang buwangas. So 4 lang kami nag-ride. Yun, fast trail, mabilis. Enjoy lang. Tama na sa kamay mo. Yes, goggles. Oops. Let's go lang. Dali, madulas. Op. Gigi, madulas ito. Pares na batog. Kuha. Gigi. Oh. Ata madulas. Kagutsi ka. Siyempre. Ang dulas, brother. Pati ako natumba, oh. Ayun, motor ko tumba. Grabe dulas. Unexpected. Dire-diretso kasing pas kami dito, eh. Para akong kumukuha ng... Oh my God. Ang dulas. Para akong... Okay. Okay, 1, 2, 3, go! Okay. Check ko yung manubela mo. Ano mo itong ano ko? Bakit? Oh my God. Parang hinukay mo, ah. Literal na dirt is good, mga boss. Woo! Linis ito mamaya. Oo. Kunin ko yung motor ko. Dulas, mga boss. Okay. Up. Beep. Pag dumudulas na, nakabitan ka na sa clutch, di ba? Pag dumudulas na, pabayaan mo lang. Bitawan mo na yung clutch. So yung mabilis naming roll dito naging slow kasi sobrang dulas, mga boss. Bitawan mo yung clutch. Galing, ah. Yun lang. Lag. Nice, galing, oh. Ay, naku puta. Okay na sana. Mat, go. Hindi, steady ka lang, boss. Steady ka lang. 1, 2, 3, go. Reposition, galing. Dulas yan, boss. Ay, hirap pag ulam kagabi. Hindi tuloy namin matira yung 3 suso ngayon. Dito pa lang, solid na. Next, my master. Hello! You can do it, go! Wish me luck! Yes! Jarvis of Dagupan! Oh my God, talagang malalaglag. Yun, oh, Jarvis, oh.
job! Galing! Saan tayo? Saan? Balikan ba natin yun? Saan tayo akyat? Dito? Hindi ko kabisado to ah. Okay ba doon? Hindi mas mahirap pa. Ayaw di man. Kawayan for sure. Talaga maniskid-skid tayo man. Rolling! Kamang pre-preno darap. Roll mo labat, diretso latan. Ang gano'n kayo rong ka? Basta kamang pre-preno darap. Roll mo labat. Oh, see? Basic. Pwede rin tayo, mas mabilis. Okay. Gnarly. Tayo! Papi, may bagkod ka na. Alam pa, may bagkod man ah. Kilakod man. Oh. Dulas. Dandan. Sa may upuan, mas magaan, huwag sa manobela. Rocky, then push. Rev. Okay, muddy ride with mathinik. Cheers at its best. With Richard Barrozo. Dirty water. Dirt is good. Dirty water. Good. Guys, kita nyo mga motor namin. No? Talaga medyo balahaw. Pero winantay ni Sir Dax. Iba na yung malakas. 125 versus 250. Alam ni, traction to. Alam ni, no mo wala ala to. Sige. First gear. Oh, first gear lang. Lalanda mo, buko. Oh, sige, oh. Hop. Atras, balik. Wala kang momentum. Saan tayo mag-merienda? Ay, merienda na yun. Gutom lang ako. Yan, hop. Okay. Yan, Ayan, mas okay yan. Yan. Good. Ganun din lang. Okay. Oops. Alam ni, ang mababasikan muna. Bubomba. Oh, clutch. Good. Oh, gnarly. Stop. Off mo na. Off. Good. Gawin kanan. Yung pinakamadaling daan dyan kanan. Start mo. Ay, tangina. 1, 2, 3, go. Ano, Sir Mathinik? Yung Mapaya. Sir, ano yan? Parts na po na yan. Sa likod, yung lalagyan mo ng number dito, yung 14344. 143. I love you very much. Tignan nyo yung racing.
Okay, finish na kami nag-ride. So yan, ano kami, balik air pressure. Kanina kasi fill up namin yung mga gulong. So ngayon, balik hangin. Pauwi na kami. Okay naman yung ride, safe. Madi lang talaga, kaya uwi na naman kami madumi. Dirt is good. Till next vlogs, bye.